Mayong buntag mga kasama, 2 days to go na lang di ay una magpasko. Laing suking tigpaminaw nato ang ato ang kauban karon mga kasama nga muuban ka nato aron mukanta sa ato ang Christmas Station ID sa Aramen Networks. Mayong buntag, ma'am. Ay buntag po, ma'am. Yes, unsay pangalan? Si Monalyn Riquino. Si Ma'am Monalyn. Ang gani mo. Monay. Ngayong Pasko, ma'am, ano ang gusto mong marating ng inyong pamilya? On lang, safe lang me always. Then, tapok-tapok. Happy lang. Oh, happy lang. Ma'am, andam na ba ka nga mukanta sa ato ang Christmas Station ID? Yes, andam na. Yes, ready na siya. And 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa, at makakarating sa bayan ng ningning ng kalangitan, hawi ng lahat ng sa iyo'y makarating. Oh yes! Perfect na perfect! At dahil dyan, ma'am, ngayong Pasko, panalo ka at ang iyong pamilya. Nami dala karon nga Christmas gift sa inyong pamilya, ma'am. Ato ang Noche Buena item na apatay non-alcoholic wine. Ay, salamat gyud sa Ginoo na isa ko sa mapalad na listener na nakadawat og pang Noche Buena. Thank you, the XDC. Kauban si Radyoman Joel Veray, kini si Radyoman Aimee Ginita. Dunga ta, ma'am. Tatak RMN.